Anyong. Oh, hindi lang daw yung camera. Oh my God. My baby. From here, pagilid. Just like this. Gimbal protector. Ano yung pila ko nagpupunit? You know what? Mas na-excite ka sa bag kasi susunod. And it smells good. Before tayo mag-unbox sa bago, tanang sa nato kung ang daan niya na drone, kato nagubak. So, may clip. But, oh my God! Look at that! Oh my God. My baby. I wanna cry. It's time to unbox the new one. The fresh one. Oh my God, no. So it comes with the bag. You know what? Mas na-excite ka sa bag kasi susunod. This is so nice. And it smells good. This is the old. Focus ka sa bag. Kasi ang mga pass, hindi na kailangan na gana ng pansin. Tada! This looks like, wipes for girls. May Tawas. Libre tawas. Dili, na yung na unlan. Kita. So, ito ang kanyang controller. Accessories. Pwede ang charger. And the wire for the charger. Is the batteries. And ito yung siya invitation sa kasal. Mga packet. And then, the actual drone. Tada! Oh. Asa kong paraan? Ito ang old. And ito ang new. Oh my God! I don't wanna do it. Common mistake daw sa mga na-drone is just because nakalabel siya 1 and 2. Plus, for i-open siya, from here, pagilid. Ganyan. Just like this. Tapos, ang common mistake is, ang kaning sa baba, upat manggod siya. Kaya ginapakilid sa niya, pero nila. Where in fact, dapat pababa. Pababa. Oh my God! Bakit gawin? Kanya. Protector na siya. Gimbal protector. Ano yung pila ko nagpupunit? Tada! The camera! Ang tawag daw sa camera is tri-axis gimbal. So, kani. Dili, kapos mo dili. Strap na siya. Maring SD card. Yung dili ang charger. Ito na. Ito ang pack. Long press ni mo. Wait. Isa din long press. Cinematic modes, normal, and sport. Maka-disgrasya. Alam mo. Narang clip. Oh, no worries. Say hi to Bella though. Hi Bella, I have a crush on you. Yeah. I like your voice the first time na narinig ko. And I'm looking forward to see you soon. So I think that will be all for this unboxing video. Yeah, that's all. And hope to see you guys in our next video.
Yeah. Ana. Love.